Nagkikriya ka na lang. Kakain kayo, diba? Huwag ka na mag-yak grade. Backward to counter 16, backward to counter 16 trios. Page 41, backward to counter 16, backward to counter 16 trios. May picture na ka na.
Bibili ko ako order. Hindi, okay naman po.
Good afternoon, Merry Christmas. Skyline. O, dapat doon.